It's time for DJ Rocky's Secret Files. My last girlfriend is a narcissist. Ayoko na sana magkwento pa tungkol dito. Kundi mag-move on na lang na parang walang nangyari. But I'd like to share this simple story of mine to promote an awareness na maraming narcissistic sa mundo. Para sa kalaman ninyo, a narcissist thinks that the world revolves around them. Sila yung tipo ng taong hindi mabubuhay na hindi nagsa-social media. Kasi kapag nagpo-post sila ng mga picture, ng mga itsurahan nila, sa mga lugar na pinupuntahan nila, ang lakas makaboost ng ego nila. Yung tipong pakiramdam nila, people get jealous of them. Itago mo ako sa pangalang Ronnie. At ito, ang aking secret file. So, ikukwento ko muna kung paano ko siya nakilala. Nagkakilala kami sa isang social media site. Mas matanda siya sa akin, I think 8 years ang age gap naming dalawa. Pero baliwala yun sa akin. Masaya siya maging kaibigan. Pero madalas, about lang sa mga jowa ko at jowa niya yung topics namin. Pero never kaming nag-meet Tsaka, palaging nawawala yung communication namin sa isa't isa dahil mga seloso at selosa yung jowa namin. So to cut the long story short, nagkaroon ng chance na magkausap kami ng year 2019. Nagkakalubuan na kami ng girlfriend ko noon kasi nabuntis siya ng iba. So yun na yung parang naging rason ko para iwan siya. So nagkahiwalay kami, tapos ayan, umextra na yung friend ko kuno. Caring siya at sweet, kaya mabilis akong na-fall sa kanya. Kahit magkaiba kami ng time, wala yan sa akin kasi kaya kong i-handle. Pati sa trabaho, kausap ko siya. Sa pagkakaalala ko, palagi pa ako napapagalitan. Kasi oras ng trabaho, magka-video call kami. Sabi naman niya, gusto raw niya ako palaging makita. Ako namang si tanga, sunod lang. Well, masaya naman yung setup as time passed. Umuwi siya ng Pinas, nag-meet kami, pinakilala niya ako sa pamilya niya. Akala ko, naka-jackpot na ako kasi first time kong maipakilala. Karamihan kasi sa relationship ko, tagulang. Dahil sa parents nila. Bawal, hindi sila out. At kung ano-ano pang mga dahilan. So that moment, lagi kami magkasama. Kasi kailangan na niyang bumalik uli sa ibang bansa para magtrabaho. Ang lungkot lang na LDR kami. And then that year, nalaman ko rin na may sakit ang mama ko na malubha. Kailangan ko ng malaking pera. Nagsuggest siya na sundan ko siya sa ibang bansa para doon na magtrabaho, para makaipon and all. Ginawa ko naman. First week doon, sobrang saya. Akala ko di na matatapos ang kaligayahan. Second week, clingy na siya. To the point na halos lahat ng gawain sa bahay ako nang gumagawa. Pagluluto, paglilinis ng bahay, paglalaba, lahat-lahat. Ayos lang naman sa akin yun. Kasi turing ko naman sa kanya is partner. Pero grabe. Habang tumatagal na magkasama kami, lumalabas ang tunay niyang ugali. Gusto niya, na pera niya, kanya lang. At pera ko, dapat sa kanya lahat. Tapos, one time, naisip ko,
itago yung konti na perang kinita ko. Pero ang nangyari, nakita niya yung naitago ko. Hinampas niya sa mukha ko. At kung ano-anong masasakit na sinabi. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Doon ko naisip na, worth it ba ang pag-iwan ko sa magulang ko, sa pamilya ko, para sa babaeng to? Pero dahil sa pagmamahal ko, nagtiis pa ako. Umasa ako ng ilang buwan na magbabago siya. Pero mas naging malala ang ugali niya. Sobrang selosa at sobrang strikta. Kung sino mang nakatingin na babae sa akin, aba, di niya yan palalampasin, magagalit siya at sasabihin, lumalandi na ako agad. To the point na sasapakin niya ako sa sobrang gigil at inis niya sa akin. At ang matindi, sinisikmuraan niya pa ako. Well, wala akong magawa kundi malungkot na lang. Kasi kasalanan ko naman, sinundan ko siya. Wala akong mapagsabihan ng nararanasan ko sa pangmamaltrato niya sa akin. Pinagpapasa Diyos ko na lang lahat-lahat noon. So after ilang buwan, kinausap ko siya na gusto ko na umuwi ng Pilipinas. Hindi rin ako makakuha ng matinong trabaho dahil wala pa akong diploma, kaya sobrang hassle ng lahat. Pero nagmatigas siya na magtiis at magtiyaga pa raw ako. So ginawa ko naman, nag-sideline ako ng mga paluto-luto, ng mga Pinoy food. Tsaka nagnani ako at konting paglilinis sa bahay. Yung point na paulit-ulit lang ang cycle ng buhay namin, nagsawa na ako. Ako na laging umuunawa sa kanya at laging nagpapasensya. Nagtitiis sa kagaspangan ng ugali niya. Kaya lumayas ako. Pero nagkaroon ako ng chance na magkaroon ng ticket pa uwi ng Pinas. Buhay pa noon ng mama ko. Pero alam nyo, ang ginawa niya, pinaribok niya yung ticket ko. Tapos nagpanggap siya na ako. Ang saklap nang nangyari, tinawagan niya ako, umiiyak. Sinasabing sorry, magbabago na raw siya. Babaguhin niya na raw yung ugali niya. Ako namang si tanga, naniwala naman. Then, Feb, di ko na naman nakayanan yung ugali niya, nagkahiwalay kami. That time, sobrang lugmok ako. Siya naman, may bago ng tomboy na jowa ng March. Healing stage pa rin ako. Parang takot na takot ako magmahal dahil sa ginawa niya. Ang napakasakit pa nito, napalayo ako sa pamilya ko. Akala ko tama ako ng mga desisyon sa buhay. Pero nabulag ako sa inakala kong pag-ibig. Nawala ang mama ko nang hindi man lang ako nakauwi agad. Kaya, eto. Ang gusto ko na lang mangyari is magbigay ng konting aral sa inyo. Na kapag ang isang tao, nakikitaan nyo na ng red flag, iwan mo na agad-agad. Huwag ka na magdalawang isip. Na kaya mo pa siyang baguhin. Dahil walang pag-asa, wala nang pag-asa yun. Mahihirapan at masasaktan ka lang ng todo-todo. Kapag pinilit mong ituwid ang taong baluktot ang isip at puso. Minsan, natempa kong i-chat ang bago niya. Sabihin lahat ng ginawa niya sa akin na masasakit. Isiwalat lahat ng pambubugbog at paninirang puro na ginawa sa akin. Pero kinausap ako ng ex ko na never ko raw silang guluhin kaya bahala sila. Umaasa pa rin ako na one time, magre-reach out sa akin yung bago niya at sasabihin, nahihirapan na rin siya. At ang masasabi ko lang, kung sakaling dumating yung panahong yun, I told you so. By the way, isa akong lesbian. Tama kayo. Lesbian ako. Siguro naisip nyo bakit ganun ako kagrabing magmahal. Hinahayaan ko lang na mabugbog ako
o kung ano pa man. Wala eh. Mahal ko rin talaga. Maunawain, mapagmahal, maalaga, mapagpasensya. Inintindi ko lahat ng ginawa sa akin ng ex-girlfriend ko. Siguro, hanggang doon na lang talaga kami. Sana makarecover ako sa lahat ng sakit na dinulot niya. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ronnie. At ito, ang aking secret vow.